Ginagaling pa ako ni Anak, ako ni Espiritu Santo. Daratangin ing sana impiyetamo, ikapayapanan, manatili ang kayayuman. Sinigang tanin kung ikadwa ng ladila ng impiyento. Sa isa, ni kinatamo pa ang masusi, kaging ikadwang tuloy ing mamagsadya, ing panatang na hindi. Nuwan niya iwan. Ulit-iwan ing siwala ng impiyento. Ing tunay mamagsadya para ikino, aliwa ing akakit na ning mata. Ngunit, ing kabanalan, diye, dapat, at puso. Magsalga na ini, pagbeling kapatid siya. Mag-umpisa na po, ing Diyos ang mayumayang dulo. Ing Diyos na mayumayang dulo, makaluluwa ng katao, at ipakapakawa na rin kasalanan ng tao, dala na nakasana, hindi alam. Manalangin ka. Uy, pangkadyumadwo, lalapit na ingaldo, po talindigayan ng kaya na paningninganin ng kabigyan ng manayan yago. Mananunasanan, igagyan ng kasakiman, maging sumpagal kaya kami, pintulang pakibot ka rin pusura, ng magdulang kaya. Enekesa bubulagan, indalumdum manakit, ikabisdan, mangat po kaisipan, di makatuklas kaya. Hindi nga naluan ni kamamilakan, Kristo Ginome. Pangmasa ni Juan, Libro ni Roberto Isayas. Manang sasabi niya ka ng Diyos, pamatulan nilo ang taong hapon piling. Pamatulan nilo. Pasig naman nilo, ting Bethlehem, ting Jerusalem. Sabihan niyo ka nilo, hindi mo kasama ang kasakitan, adilanan nilo. At ipatawaran mo, ikasalanan mo. Sapat no, ang parusang biyeko karelo. Ingyeso pasiwala, kumulisap na. Isaryaya para kinginuo, ingmetong alalan, kikakewan. Kingisyeto, gawa kong galan ang matubig, para kinyahan ang Diyos. Ingbalang lambok, imbalang dulo at bundok-bundukan, para
Masayang tungkol king Jerusalem. Magsalita kang masikan, e ako tatakot. Sabihin mo ay baliling Huda, kiling ka rin ng Diyos, daratang yun. Hindi ng Diyos, daratang yun, kambing upaya. Pasukwa na lang kayo, rin sa danglengan. Darala na lang rin tawong kayo, kinapos. Ang hiing pasul, inatane, kayo kawan. Di malating tupo, kaya lang tikunan, karing tapena, karina lang kumunan. Di kayo buyo, kaya lang kailan, kimekong, kailan. Amano ni Diyos. Salamat sa Diyos.
ang baging alugkeyo. Uling enamuri, ing nipahamagyo, ing ninuman kaya kayo. Dapat, ing aldoning dinu, tatangyo at mo ing netong amapanako. King aldo ito ing balwo, mamasinyo at ganda. Ting batuin at planeto, malaso lang ing api, at insablang at tsuning yato, masigaw. Ang tining makanyan, nirinan kawakasan ng sabla, na ng uring panakaw, insukat, mayakit kaya kayo. Sukat ko ang bigay mong kabananan. At hinganang akasuiwan ng Diyos, kapapanginayan niya at pamalagwanan ng panyatang ng kaya ako, dagdag mo at sablang at yuyu. Ito ikago ang nilalaglamyo, ing matilog kabalo, at malasoyo, at ing batuin at planeto, mga lasolo ing pari. Dapat inutuhin ang panginayon, yung itang pengapo ng Diyos, ing bayang malwo, at bayang labot, anong muhiral, ing galaw ang katuliran ng Diyos. Inya kapamalan kong kakalimuran, kapag manyanaya kayo, para kitato ito, daptan mo sa dalang yuyu, bakong maging payapa, pamibigyan, malinis, at alam kapintasan, arapan ng Diyos. Ing amano ng ginoo sa rapat ng Diyos. Isadyahe dala ng ginoo, tuliran niya, itaklat ang kiyang telanan. Din sa blang tao, akit ka rin pa magligtas ng Diyos. Ginoo manatili ang kayo. Pagipasyan ng banal na Ebanghelyo at pangkang San Marcos. Itiya ang maya pabalita tungkol ng Jesucristo, inganak ng Diyos. Ikulayan ang balita dahil nang matupad ang ulanang Isayas na propeta. O yan ang kakong tubod para laking makaunang eka. Isa dyan ang ikekang dalan. Sasabihin man naman ng metong ako pulis sa disyerto. Isa dyan ang dalanan ng Ginoo. Ituloy yung dalan akayang tuntunan. Kanita din natangya at pepakit iwan ilang. Manaral king biniyang ning kapanisyan para king kapakawalan na rin kasalanan. Isang lang tao, king kabilugan Judea, apot king Jerusalem, mintan king disyerto, pan makiramdam kamuan. Isang dadaring karelang kasalanan, at binigyan na lang buwan king ilog ning Jordan. May gawayan king buwak animal kabelyo ning imana ng buwan. Kapiraso yung balag animal ing pekasin turunan. Durot at tulot panilan ing pamangan. Nga menaraluan ing darat ang katukiku lalo yung mayupaya kesa kanako. Kalagman ka rin kali ng sandalias, eko karapat-dapat.
Ako binyagan ka kayo indano. Dapat niya, binyagan na kayo, iban na Espiritu. Kapatid, imaya pabalita ng kakatamong kaligtasan. Pinahayo po pa Pasko. Kaya sa atin kayo, kung ako Pasko isulod, kaya ako, nalunan po. Kadalasan po, kung nakaksadya na ako para di Pasko, mag-focus na mo yung external. Doon yung Pasko, panahon dari pakasanti na biyate. It is the peace of the eyes. Dari Bukit San Fernando, nung dari Bukit Iban, doon na nagkaka, dari isa ito sa Repaisina, ini baca San Fernando, bukas ka na iba kay Mindanao. Mga nagpupukas special, mga laot na pakibatan ng pariyo, sisinayo mo. Kasi pupos niya ang Bukis. Dari Bukit San Fernando, at kita po ngayon pupunta natin out, kita po kausan ng orchid farm. And there's a beautiful Christmas display. Talaga po natin wandering tao, nakakit ng enchanted, beautiful decor, makasadya for the eyes to feast on. Imakayama yang pahituran kamu unang magsadya kamu pagdating Diyos. Pero ngayon bukan mong domingo ni Advento, ating boses ang mamapit kaya kamu. Dengarin na kamu kakalapitan. Oops, kagulit. Bayo makayama, ipanuwal. Bayo makayama at pakwa, itingning ang akin mo. Pakiramdaman kaya na manuling natin. Kagaling na po pamasa, tingin yung ito. Kita po kaluwang pamasa, ulihan po balikan kaya beyo, kita po magpapagaluwang pamasa. Nana po, at tinaling panayan kaya, ipanyakan ng Ginoo, o ipaling dapat kamo ikutam. Pasensya na po kung medyo malabo na po kami. Nana po, nanong klaseng pangatao, isukat mayakit. Uli na sabihan, ito rin ang pamasko. Aliwag mo itang isulot tao, aliwag mo itang gayang tao, ito rin ang pamasko. Yapin, nung nanong klaseng pangatao, imayayakit niya. Itune pamak sa ng Pasko, yabi ito ng tao, nanong klaseng pangatao, imayayakit kita na. Kay ba't nga na, sukat kayo bibigyan ninyong kamanalan at kasuyuan. Kasanti nga pamagbalanse, kasanti nga pamanyawos pansin, kaya ka. Naputa, masyado na mo maging abala, masyado na mo pakwa, kaya ka makayang makakit at makasasanti na daramdaman, kakalimuan na mo pagbalik, kaligyan na mo pa. Inipusaning pangalan mo, ngayon dalawang domingo ni Advento. Nanong klaseng makatao, iyayarap na mo ina. Bibigyan na sana bitong kabanalan ng Diyos. Tugawan na po kasi, puta, may ligtas na akong bayo, may ligtas na pasalti, pero hindi ka na pangatao
on. Do not just put on something that is wearable, but put on your heart's preparation for Christ. Pasalpipin, alahapang pamasko. Pagkalita, tayo tayo yabala. Imagi, pasanting at makayaman. Hindi lasan na ako, hindi kanama dito. Hindi kanama pangalan. Makakadanan ako po, igregalo na ako, igilo, Pasko, yapinig, ako, your humanity, the gift of your humanity is your best gift to the Lord. Huwag po sabihin naman ako, marineke po kiregalo, inalaw pangatao, inalaw yun, kasi po magdun ko, kasi po itakasala ko, yakin po katwiwan. Hello? Hello? Kung ang kasala ka, nagawa mo. Ano gawin mo pag hindi kasala ka? So isip ka. When you have done something wrong, what do you say? Sorry. Sorry, Lord. Nakikiman mo, isa na na. Binyagat na kayo. Sisyan nyo lang. Yan mo. The Word of God, kompleto niya. Mensahe kaya namin naman ng mga pugilo. It does not leave any question unanswered. Kasi nga nang dalawang pamasa, sa lubungan ng Ginoo, kabing regalo ng kayong pakatao. Na ang klaseng regalo ng pakatao, yung Panginoon na pugilo. Kaya ba't magandang tao? Kaya ba't magandang talo? Ako magandang kaya po manyaluhin ka na ang pakatao. Tingapong Ginoo, hindi mo kasalanan. Matulgo. Kung retuan ng Bautista, ipanagkat ka ng gabihan. Insumisi. Sumisi. Ano ay pangangisi? Ano ba na naman po rin kayo mga lugar? Atin niyang depekto, atin niyang problema, ayusan niyo. Repair. Repair. Reparation. Ako, ikayo, nakatao dapat ayusan. Hindi nakapakatalo. Amen? Wala naman po perfecto kaya tao. Yabi si Juana Juan Bautista, mamaw siya kaya isa dyan dalanan ng Ginoo, si Siyempre at magtulungan. Tingnan mo ang aming sumbahan. Tunay kita bien, tunay ang paging tanggap kita. Bali po, nagpapakita na mag-iingat or natin ang second reading. Una po na first reading, ang sinabi ka na ako, pamatulan nyo yung anak ng meron. Comfort my Ginoo. Ingat din ito, kaya Diyos nagkakatang panakatang mo parusan. Kaya Diyos nagkakatang panakatang mo husgahan. No! In Diyos, ingat din ito, nakakatang yan, panakatang mo luwan. Panakatang soman, panakatang itapos. Nakakakira, panagye, tula, comfort my. Are you comfortable? Comfortable kayo po? Relax kayo po? Balik po niya na nakalakubahan. Huwag ka kami sa kuwating pitututo, hindi mo ako. Sabi mo, kaya kasadya-sadya ka rin ang pitututo dyan. Pag-isipin na rin na. Ang hindi po ay sinisip ko, huwag hindi kayo kumahanap ng comfort in the house of the Lord, at yung peace, ipahinawa ka, ipatutulog ka, hindi yun. Okay, po sige. Pagkakili kami pagkain Ubi, siguro ubigising ka. Huwag na lang huwag na labi. Ipagising ka, makasama natin, imbisipan. He comes to comfort us. Doon yung puri ka nga ito rin ang Panginoon. First reading, second reading, last reading.
ako din po natin, they give us a complete understanding. Kung namin pagkasosyal na, nakakagyan pa na parang so much. And mo, let me read the exact words of the first lady na pangatulan niya in Tanakh. Hindi pa naman may masa, dalawin ko na po. First reading, second reading, please, para po Kristo. Para po kayo ng healthy. Ngayon ako po kinakarin, kaya po nakalo ko ba? Pinalanan po. Palakpakan ko, director sa. Thank you. Thank you for proclaiming the word so well. Para kaya kami, yung mga kirang namin. Kaya po na niya po, kaya naman tayo at nagawang pamamasa, ay masusra, kaya naman lang sa Pedro, na anong klaseng na anong klaseng at kaya ako nila po, he comforts us na sabihan kay Kakamo, pagkakataman ni Imam Bautista, he is the best Advent coach. He is the best Advent teacher. Don't lose hope. Go back. Return. Repent. Pagkalintay ang di plastic yan ang pangatao, ang alam may namatsahan, may napirap, may nag-isip, ulit kasalanan, mangyari may alilan at pwede. Tandaan na ako po, di Pasko, kung naging ka Diyos, ang di katawang tao. Kung nasabihan may nakatamo, si Will ni Diyos, inaawal na, hindi ka ng pangatao. Pakalita, ang pangatao na mo, laluy ang lumapit. Pakisabi na mo kay kasipin mo, masikan, you are blessed. You are blessed. Blessed na. Kaya nakakapasko, may ka. Uli, bayo'y panuwa. Bayo'y makaya. Bayo'y makamesya. The embellishments. Pinipugin-pugin siya at nawe. Kaya pang embellishment. It reminds us of the simplicity of life. Panganaya na. Ipanalangin. Panganaya ko hindi ako. Pangaliyo ko naman. Because this coming week will be important to me. Uli po Monday, after day, celebrate the week na ako, 31st sacerdotal anniversary. Yan po. Thanks be to God. Sana, kung magawa mo kayo sarili ko, anong klaseng kakapari, italawag ko itaturo ko. Amen? Sasabataya ko, Diyos, ito ang mayumay ang tutuwa. Sasabataya ng Espiritu Santo, King Santa Iglesia Católica, Panginoon, ipapatawad ang kasalanan, ipapasubir ang pinagpente, at pigyan ng Diyos. Amen. Di Diyos daratan niya eman mamamatul. Daratan mamamatul. Daratan niya man mamatulan. Mamatul nunem mamatulan. Daratan niya mamatulan. Ikayang batayan. Uling magdalay ng pakalulo at kaligtasan. Ibalat kaya ko na, ikaw po sana, iapset kaya, ipakiba. So, paano kayo isa niya, ikaya ang gala, ulitan kaya po. So, paano kayo isa niya, ikaya ang gala? Kumiri sa blang sa Diyo, at hindi niya, at kaya diri sa blang pamilyang sa Diyo,
So, panugin sa iyo, ikinarapatan. Kundi sa langara ng kasakitan, at sa siyo ay kanilang lungkot, at kaya din sa walang yabating na kapanaligan. Manalangin ka aking Diyos. So, panugin sa iyo, ikinarapatan. Pabili sa walang pumigal ng Kristyana, ang magkapilit ni Dere ay dalan ni Diyos. At kaya din sa walang manayo, tingganam ng panyatam, niya ka aking Diyos. Manalangin ka aking Diyos. Nabalita ko, ikinarapatan ang kapag-usan ng Diyos. Ginoo maging malapit kami, mayroon kong ating pinalik na daning tegang pakayadyo, datang ka, pangatulan mo kami kinlugod mo, manggaman pigalagan ka.
Manilingdamo ka kung manitigan biyento, kagabahan ng Diyos sa kayumayan ng tuloy. Kagabahan na naninigil ang kaligaman mo, kikapuri at kaligay, hindi na tilo, hindi ang matamang ikasabalan, mabiling ng Santa Iglesia. Ipamiglalang pumalaka, alaking sigalan, kapaman kabayanan mo kami kikek ang pakalulu, kagabahan mo rin ahin ng panalangin mi, kapamilan ng Kristong Dinumi. Ipagkabi at kayo, At kaya, iyan tayo rin puso iyo. Pasalamatan ng Diyos sa ginuta. Tulepin ka pagkapat at patuloy din pasalamatan ng ang parati luman karino ipa kapamilaran ng Kristo kaya kami kinong inyapin pa kong babayang may kisaw at tingtaw di paraning binalak ko karita pagpinula at biglatin para kaya kami inggalan paituro king kaligtasan ngini panayan niya inaldo o tayo Kristo kaya kami kinong pabalik ang pasibayang kabeling ligaya kanita ahaktan kasala ingkalinta apanaynayan ni itong kapanaligan ulinita kabeling sa bulang-balang pupulyan ni kepang sigalayan. Ikabining malalawing pa, sibuling sa walang kabanalan, pagparalang bumi, pamadalan mo na tingnan, ibumahin ng Espiritu mo, magawa ng katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Paliyang ikaw ang puso, ipamayasa ang kamatayan, inuwaling tinabi, kasalamat yateka, piraso din, pinyen, ipulong at lana, walang hindi ikayumanan na nanin, ibigay ka na ang katawan, daw para kita. Makanyan mo naman ang iba't ikapunan, kinwaning kalis, masimayong pagpasalamat kayo, pinyeng gayang disipulo na mananahili po Ginoong kayo maniti, kung hindi yung kalis ng kaya ng bayo na nananggang iba, kami bubu para kaya kayo para kaling sa mga tao, at kaya kayo panawaran sa sana, dapat yung ibilang kapigalan na anak. Yung misteryo ng kasalupantayan. Thank you.
igalahan mi o ipa, ing kamatayan na at ipamanyubi ng medye, kapag susulong kami ing pamaglayan mi, karitingan biyento, karaw ing ilabe ng biye, at kalis ing kaligtasan, pasalamatan dapat, pilihan mo kaming kalakadarapan buwan sumuyong keka, ikabisanan di sulusulo, ing katawang tayong Kristo, gawa na kaming netong ding banal na Espiritu, ganahan din sa ating iglesia ng makalaganap, mabilo gayato, gawa ng ganang lubod, kami ng Francisco, kay kaming Papa, Florentino, kay kaming Obispo, Pasiano, Padre Deo, din sa naming pari. Ganahan mo lang sa lang na mo na biye, takaman mo lang ito, king maligay na marapan, pakadulungan mo kami nga, gawin mo kami nga karapat-dapat, irakayanan king biye anatangga, kabila ni Mala Virgen Maria, Virgen ni Diyos, Isa Jose, ikayang banal na esposo, Digmay Apostol, maligayang San Antonio de Padua, kaya kaming patulunan, at din sa Pilang Banal, at dito pa king banong kahulian, kaya kabaning panahon, puriyan kapat paligayan kapangitatanan, Yesu Kristo, anak ko, at inuwi. Ikapamilatan ng mera at iya, Diyos ito may upayang tuto, kaguping banal na Espiritu, pupuriyan na tagpanan, manggaman ng Diyos, piniblas na katamo, kabanalan, ing pagkatating kaya na mausangin, inipa. Kabilang maligaya kapanaligan, ing panatang ng Yesu Kristo, anak ng mga Diyos. Ibigay ng Yesu Kristo, kasi namin Sol, ing kapayapan na lakuan po kayo, ing kapayapan po babiya po kayo. E mababalik natin kasalanan din, nalalawan po ing kasalanan kaya nanan, tingin ng Iglesia. Papayaman kayo iluwalan pag ikabuyan mo, ikang mabibigyan magari, magkaman ikalaman ka. Papayaman iluwalan kaya kayo ba?
Malulutan kong hindi kapayapaan. Peace be with you. Kapayapaan po kayo. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos sa minalakoking kasalanan ni Yato. Kordero ng Diyos sa minalakoking kasalanan ni Yato. Kordero ng Diyos sa minalakoking kasalanan ni Yato. Diyo ang kordero ng Diyos. Diyo Yesus Cristo. Tingkayang pakataw, pamanan, kakabos na kakabos. Ing pinalako, ing kasalanan ng Yato, to na rin mayawos ganiting ko niyo. Ginoo, malapatanggap kayo ka, dapat yung kasyamin naman mo, kumain ko na. Dalawang tayo sa bakasyon ko na kayo. That's 2 lines. 2 lines at the center. Yung magbakasyon ko na kayo. Okay, 2 lines. Tumabi tayo para sa mag-wish yung go straight. Go straight. Yan.
Manalangin ka. Iba, pagaluban mo kaming pamangalibat na mo. Ituro mo kaming bibili at paminggan ng kabiyasan ng loob. Ipakamanan nila rin bagay na rin mo. Kapag pinagaling pamakirate, hindi ka hindi misteryo. Ikiyan mo ni kapag pinagaling Kristo Ginumi. Pasalamat kayo. Ngayon ito. That is good. All the time. That is pangalan ko. Yan ang araw at ipanibat ng din. Sakit po kanyali po ng lugar na iyan ito. So, thank you so much for this opportunity. Kaya kayo uli kayo papusan ka na ito kanina. Dalawin kayo ikaw ng Australia. Panapos ito, Benny. Kaya yung Ingkinuman na dili ang kayo. Benisyonan ako rin mayumaning Diyos, Ipa, Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumena kayo, itunay mo pamasko, iketa ang tao.